Ay, hello, good afternoon guys. Mega long shoutout. Wait lang guys ha, may ginagawa pa si host. Wait lang. Hello, shoutout sa 1,000,000 ka dyan. May house. Hello, good afternoon. Good noon nga pala guys. Sa mga nag-lunch dyan, hello. Sana naman ay ganado kayo kumain. Wait lang guys ha, may ginagawa pa ako. Wait lang. May nais pa ako sa aking cellphone. So, there you go. Ayan. So, wait lang guys. Ano ba nangyari? At hindi ko mabuksan? Wait lang guys. Hello, good afternoon. Mega love shoutout sa inyo lahat dyan guys. Wait lang ha, may ginagawa lang ako. Bibigyan ko rin kayo ng jacket pero wait. Kasi may ginagawa ko. Nagsiset ako dito sa aking cellphone. Ayan, sandali bibigyan kita ng jacket. Wait lang. Ayan, papunta na ako. Wait. Kasi naayos ko pa tong Ay, nako. Ayan, good afternoon. Kamusta guys? Dan. Ay, inaccept niya na ako. Wait lang guys ha, sa mga nandiyan. Wait lang, may ginagawa pa si host. Sandlit lang. Ay, hindi ko mabuksan. Well, let's do it. Okay. Hello guys, good afternoon. Mega love shoutout. Ayan, sa 1,000,000 in the house. Hello, good afternoon. Wait lang. Sabi yung YouTube ko dito.
So, welcome back guys. Namiss ko mag-live. So, 3 weeks akong hindi nakapag-live. Ayan, thank you sa pagpunta nyo at sa pag-support sa akin. Thank you. Ang tagal kong hindi nakapag-live guys. Kasi medyo busy. Pero ngayon, hindi na. Nandito na ako sa bahay. Hi, Ami B. Hello. Good afternoon, Ami B. Yan, meron ka ng jacket. Maraming salamat sa pagpunta mo. Ayan. Ay, ano nangyari? Bakit na-delete? Wait lang, chat ka ulit nga, please. Pasensya na ha. Medyo, ano na daw, was hide. Hindi kita na hide. Ay, mali. Hindi ko pala to account. Pasensya na, guys. Punta na ako dyan. Wait lang. Hello, Ami. Good afternoon. Pasensya na ha. Nagkamali ang aking ninja. Ito, on the way na. Para sa yung jacket. Ami V. Ayun. Paano gagawin ko dito? Good morning pa lang dyan sa inyong lahat. Wait lang, kailangan pong pumunta sa, kasi naka-hide siya, kasi kailangan ko siyang ilabas doon. Pasensya na guys ha, syunga ako kung minsan, medyo lutang, pasensya na sa pagkakamali ko. Pero eto na, ayusin ko muna siya. So, mainit dito sa Pinas guys. Ito voice na ako. Sobrang init. Ano nga ba yan? Audience. Asan na? Bagal ng net. Community. Wait lang. Naayos ko pa yung kasi ayun. Okay. Ayan, Ami, mag-pop up ka ulit para mabigyan kita ng jacket. So, ayan, nailabas na kita doon sa pagka-hide sa'yo. Ayan, bibigyan kita ng jacket. Oo, mag-message ka ulit para mabigyan na kita ng jacket, ha? Thank you! Ayan, good afternoon nga pala sa inyong lahat dyan, guys. Mega love shoutout. Ayan, so ang tagal ko hindi nakapag-live. Na-miss ko kayo ng bonggang-bongga. Yan. Si Sarah pa ako dito sa aking Ano bang gagawin ko dito, guys? Hindi siya mag-pop up. Ayan. Sabi, bibigyan pa naman kita ng 5 banana. Oo. Open ng 5 banana ko ngayon.
Nasa na siya dito? Together, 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 all together. Ay, apoy. Wala na akong song kasi wala dito sa cellphone ko. Hala ka. Ito yun. Ay, napilitan niya. Nasaan na yun? Yung naka-standby sa akin isa. Hello guys, good afternoon. Hinahanap ako dito sa aking cellphone. Hindi ko mahanap-hanap. Ayan, okay. Hey Rose, good afternoon. Thumbs up Dan host. Mega mega love shoutout sa iyo ma'am at mega mega love shoutout din sa iyo. Ayan, thank you for coming at maraming salamat sa pag-join. Hi, simpleng buhay. Sobrang hinahanap mo host. Ngayon lang ako nakapag-live guys. So pasensya na, medyo naging busy sa work kaya eto live na po tayo. Ayan, maraming salamat sa pag-join nyo sa 3 Million May House. Maraming salamat at thank you for coming. Ayan, sana naman nakapag-lunch na kayo dahil wala akong pa-free lunch. O yan, di ba? Kaya ayan, thank you so much sa pag-join ninyo guys. Ayan, so na-miss ko mag-live. Ang tagal ko rin hindi nakapag-live. Siguro 3 weeks. Oo, 3 weeks ako hindi nakapag-live. At yun na nga, bumaba yung aking WH at ang aking views. Kaya ito, at dahil medyo busy rin, naging busy-busyhan lang ba? Sure lang. Medyo naging busy-busyhan lang ba? Kaya, ayan, hindi ako nakapag-live. So ngayon, may time na ako mag-live dahil nakastay lang ako ngayon dito sa aming bahay. Kaya kesa wala akong magawa at mag-emote, nag-live na lang ako. So, para din mag-upgrade yung aking WH. Kaya ito, live muna ako. Tapos, nag-chat din sa akin si Kuya, si Uncle, Uncle Joel. Ayan, namumusta na ako, nagulat naman ako, napakamusta sila sa akin. Siguro napansin din na nawala talaga ako sa YT. Alam mo guys, ang sakit ng pisngi ko, kakangiti, kasi kanina pa akong umaga na gano'n. Ayan, one month, wala kang live. Parang gano'n na rin. Parang 1 month na nga rin. Kasi nga, naging busy nga talaga ako. Kaya eto, so ngayon, bakante ako. Wala ko trabaho ngayon. Baka guys, may offer kayo dyan. Available ako ngayon, char. Naka-stay lang ako ngayon dito sa bahay. Wala ko trabaho. Kaya, nag-live na lang muna ako. So, kasi ko muna yung YouTube ko. Mag-live. Magla-live lang ako. So, wala pa rin akong new content dahil wala pa akong binivideo at wala pa rin ako ina-edit. So, live lang muna para sa akin WH. Guys, ang init-init. Sensya na kayo guys ha, na mamawi si host. Naglalabas yung mantika ni hoster. Ayan. Busy sa paghahanap ng isa. Wow, sana all may hinahanap. At sana naman ay mahanap mo ba? I-try mo na lang kaya sa Google Map. Baka makita mo doon yung hinahanap mo, di ba? Sana mahanap mo na siya, simpleng buhay, di ba?
Sana mahanap mo na siya. Gamitan mo ng Google Map. O pagpatulong ka kay Dora the Explorer, malay mo, nasa kanya, I'm the map mo, ganun. Naku, patay, naglalag yung cellphone ko. Teka lang nga, ayusin ko yung electric fan. Baka sa electric fan lang. Akatin ko lang saglit. Ang init kasi guys kaya yung yung phone ko naglalag. Kaya kung minsan ayoko magpakita kasi maglalag sa cellphone nakakaloka. Ay, ang init guys. Ayan. Sana wag na mag-log yung cellphone ko. Busy. Ano yan? Busy kapag hahanap ng isang host. Ay, sana all may nahanap. Sino kaya yung isang host na yun na hinahanap? O, diba? Sino kaya yon? At sana naman mahanap niya na. Sana all, diba? Sana all hinahanap. Nakakatuwa naman. Sino kaya yon? Naku, curious ako kung sino yung isang host na yun na hinahanap, diba? Sana uli nahanap siya, diba? Ayan, simpleng buhay. Kamusta na ang buhay? O, diba? Isa pa rin tong mo, kamusta na? Wow, ang dami mo ng ang dami mo ng subscriber. Pero bakit 18 pa rin yung video mo? Ha? Bakit 18 pa lang? Sana all, 'di ba? Simpleng buhay. Nakakatuwa naman. Ang cute no? Oh, pero bawal, may limitasyon tayo. Ayan, thank you for joining Simpleng Buhay. O, di ba? Maraming salamat sa pag-join mo sa akin. Sana naman yung hinahanap mo ay mahanap mo na, di ba? Mahanap mo na siya. Oo. Sana siya yung special mo lang ba? Ano mga ganun, no? Ayan. Gala muna tayo guys. Wow, sana all nagagala. At sana naman sa paggagala mong yan, may kasama ka. Diba? Nandito ako sa bahay mo. Nasaan ba ang camera ko? Hindi ko makita kung nasa yung camera ko. Gulong-gulor nga rin ako kung nasaan. Kasi iba yung cellphone na ginamit ko. Naninibago ko. Dahil iba yung cellphone na ginamit ko. Dahil yung cellphone ko ay wala. Wala akong cellphone guys. Wala. Wala yung cellphone ko. Nasa malayong ibayo ng daigdig. Kaya itong cellphone na nasa harapan ko, hindi to akin eh. Hiniram ko lang, nakisign in lang ako dyan. Nakisign in lang ako, kaya naman, thank you sa 2 million in my house. Namiss ko talaga guys, mag-yaw-yaw. Pero ito, naninibago tuloy ulit ako, paano ako mangangapa sa pag-live ko eh. Busy sa work host, kaya hindi ako maka-video. Boss, Shopee. Ako nga din eh. So, ang tagal ko, di ba, na hindi nakapag-live. Naging busy din ako sa work ko. Pero ngayon, wala na akong work. Nandito na lang ako sa bahay, naka-standby. So, susunod na araw, nga. Kaya, habang wala pa akong video at wala pa akong content, nag-live na lang muna ako. Kasi, yung mga araw ko, bumababa talaga siya, lalo na yung views. Yung WH, nangangamba ako, baka ma-demonetize ako kasi nga patuloy yung kanyang pagbaba. So, kailangan, nag-live nga ako ng bonggang-bongga. Sana naman maka 3 hours ako, no? Kadalasan kasi, pag nagla-live ako 1 hour lang, okay, masaya na ako doon sa 1 hour na nakapag-update ako. Pero, sana tumagal ako ng 3 hours. At saka, load kasi yung gamit ko. Sana, matipid siya, no? Matipid at umabot ng 3 hours. Wala kasi kaming wifi, kaya load lang yung ginagamit ko, yun. Kaya, wish ko na umabot ako ng 3 hours para sa WH ko. Oo, hindi ko na nilagyan ng live for WH. Kasi common na eh. Kaya yun na lang yung ginawa ko for my goal. Yung goal ko, umakyat yung WH ko. Kaya tara, usap tayo. Ganyan yung caption. Wala rin ako maisip na ibang caption. Kaya yun na lang din yung nilagay ko. Ang init. Nakakaloka. Guys, ang init sa Pinas. Ang init sa Pinas. Kaya ayun, sobrang init. Ikaw na lang pala yung hindi ko napupuntahan ng live, no? Hindi rin ako nakakapunta sa live. Pero kapag nag-live ka, tingnan ko nga. Pag nag-live ka, guguluhin kita dahil ginugulo rin mo rin ako, Char. Uy, mag-live ka na! Ano ka ba? Wala ka ba yatang live? Hindi, meron na ito. Huwag kang Kat. Diba?
Pero wala akong nakikita dito sa channel mo. Nandito ako sa bahay mo eh. Pero wala akong nakikitang live. Nasa pa camera ko. Dito. Ayan. Oy, nandito nga. Wala kang live. Ano, simpleng buhay. Wala kang live. Mag-live ka na. Paingap. Ano, guguluhin ko yung live mo. Bonggang-bongga. Meron nga ba? Wala akong nakikitang live. Playlist lang to. Comment and about. Tapos, kailangan wala ka rin playlist. Mga video mo, 18. Pero ano na, 800 na yung subscriber mo. Wow. Okay yun. Madami na konting kembot na lang, di ba? Konting sipag pa. Hayan, Bonnie. Uy, kamusta na? Tagal mong nawala. Kamusta? Bakit ka nahubaran? Hindi naman ako naglalaba. Ay, Bonifacio. Bakit wala kang jacket? Hindi naman ako naglalaba. Oh guys, hindi ako naglalaba kasi ayoko maglaba. Abala lang kasi yun. Mas maganda na yun na may jacket siya kasi yung iba mga stricto, mga ninja, ayaw nilang naka-jacket. Ayaw nilang naka-jacket yung kanilang mga ninja. Ako kasi, ayun, watching here from Eton Ilocano. Wow, thumbs up host dan. Oh, ayun. Harang host. Maraming salamat sa paharang, Bonifacio. Ayan, wow, sana meron kang ano no from Eton Iloilo. Nasa Iloilo ka. Nasa Pangasinan naman ako. Mabuhay, madlang people. Mabuhay. Ano yun ba? Parang ano yun no? Yung maganda yung ano. Mabuhay, madlang people. So, pero hindi ako kasali doon. Ay, may jacket ka na, Bonifacio. Oo. Yan sa 3 Million Me House. Thank you for coming on. Salamat sa pag-join sa akin. Ayan, salamat sa pakaway-kaway. Samahan nyo ako mag-lover. Ano yung mag-lover? Ilocano. Ano pang to? Samahan nyo ako mag-yaw-yaw sa live kong ito para hindi ako, para hindi boring. Boring yung live ko kapag wala akong kakwentuhan. Kaya sana naman samahan ninyo ako sa aking live. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Bibisitahin ko ang iyong bahay. Ay, nga pala, bibigyan kita ng banana. Uy, wow, malaki na banana niya. Sana naman, sana all may malaki na siyang banana. Ako guys, ang tagal kong hindi ng isda. Bibigyan ko pala ng banana simpleng buhay. Diba? Bigyan ko siya ng banana. Nakalimutan ko. Pasensya na ha, syung-syung ako pagka minsan Dapat ipapaalala nyo naman minsan kay host. Siya nga pala, bakit hindi kayo nagbababa ng inyong bahay? Simpleng buhay. Okay lang ba sa'yo na magbaba ka ng bahay? Kasi bibigyan kita ng 4 na banana. May banana ako dito eh. Pang banana chips ko nga yun, kaya lang hindi ko na siya hihintayin pang mahinog. Ibibigay ko na siya bago pa ito mabulok, diba? Baba mo na bahay mo, simpleng buhay. Baba mo na bahay mo. Pinilit no? Baba mo na bahay mo. Sige na. Bibigyan kita ng 4 na banana. Tapos, doon sa harapan kong cellphone na naka-live, meron niyang 3 din. 7 sana. 7 talaga yung bananang meron ako. Pinamimigay ko yan bagong pa mabulok. Kaya naman, sana naman ibaba mo na. Pero go. Go na lang ako sa bahay mo. Wow. Na parang nanibago ako guys, sa tagal ko hindi nakapag-live. Tagal ko kasi hindi nag-live. Hindi isang buwan. Ako curious ako, simpleng buhay, sino kayang isang host na yung hinahanap? Yung parang ganun. Sana kasi, research na lang kita, simpleng buhay. Simpleng buhay. Coming up. Hello. Hindi pa siya na-research. Hindi siya researchable. Ulitin ko. Bakit ganoon? Hindi ko mahanap bahay mo. Ako na lang magbababa ng bahay mo. Para maipin ko.
Bonnie, maraming salamat sa pakaway-kaway ha. Nag-lunch ka na ba, Bonnie? Sana naman ay nag-lunch ka na dahil walang pa free lunch host. Pagkuha tayo ng isang video mo at ibababa ko yan ng bonggang-bongga. Haba naman ako niya ng video niya. Share. Okay lang siguro yun, no? Ako yung magbaba. Copy. Okay, post copy link. Copy link. Copy link. Ibababa ko yung bahay niya kasi para mapin ko, di ba? Para mabigyan ko siya ng kanyang banana. Banana. Minions lang, di ba? Oh my goodness, paano ko siya ipipin? Naninibago ako guys, nangangapa ako sa dilim, char. Nangangapa ako sa dilim. Ayan, go pin. Ayan, napin ko na rin siya, finally. Diyan ka lang. Bibigyan kita ng banana. Kasi wala akong magawa sa buhay ko. Wala akong magawa sa buhay ko. Hello, madlang people. Mabuhay. Harang. Ayan, maraming salamat sa paharang, Rose. Wait lang ha. Binibigyan ko lang ng banana si Simpleng Buhay. Ayan, Simpleng Buhay. Ayan. Pasensya na guys, hindi ko makanta si host. Kumakain lang ako. Hindi ako expert sa pagkanta na wala akong passion sa pagkanta pero kain-kain lang. Yun yung aking Doon ako binigyan ni God ng passion na kumain lang ba. Yun yung talent ko, kumain, char. Talent ba yun? Ayan, nandito na ako sa bahay mo, Simpleng Buhay. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas. Huwag mo na akong balikan, Simpleng Buhay, Dan Harang, ayan, Rose, Tanjay ba? Ayan. Maraming salamat sa pagpunta mo sa akin. Ayun, nandito ka na nga. Sending sa Far From Kusina ni KitKat. Ayan, maraming salamat sa pagpunta mo. Naunahan mo na agad ako dito. Thank you so much, Rose, sa pag-support sa nakapin ko. Oo. Ayan, very supportive yan siya, legit, na friends ko sa YT na talaga naman na every time na maglo-live ako, nandiyan yan siya. At i-shoutout ko rin nga pala Uncle Joel Di Guzman. Mega love shoutout sa'yo. Thank you nga pala at nakamusta parang humusta mo. Di ba? Kasi nahanap na nila ako. Ang tagal ko kasi hindi nakapag-live. So pinakamusta na nila ako. Pinag-PM na sila na bakit hindi daw ako nag-live? Kailan daw ako magla-live? 3 na yan sila nag-PM sa akin. Di daw ako nag-live. Kailan ka magla-live? Mga ganun. Sabi ko, busy pa. Pero eto na yung time ko na mag-live. Kaya mega love shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Na-miss ko kayo. Wow, sana all. Nami-miss. Sana all. Ayan, maraming salamat. Ayan. Iwan tayo ng bakas. Simpleng buhay. Huwag mo na akong balikan. Kasi ayoko binabalik-balikan ako. Marupo kasi ako, char. Sending support na lang. Sending support. Nag-iwan ako ng bakas. Ayan, isang banana na ako sa iyo ha, Simpleng Buhay. Ayan, shoutout sa 1 million ko dyan. Sesya na nanibago ako guys. Sa tagal kong hindi nag-live, naninibago talaga ako ng bonggang-bongga. Tapos, yun, may pagkasyunga-syunga pa itong aking cellphone. Minsan, naninipa pa siya. Nakakaloka, no? Wala na nga akong viewers, tapos sisipain niya pa. Kaya, ayun. Ayan pa 2 banana sa'yo. Simpleng buhay. Simple lang naman talaga ang buhay, kaya naman dapat natin itong pahalagahan at hindi dapat sayangin. Kaya ang simpleng buhay, gawin mong espesyal sa pang-araw-araw mong pamumuhay with together your fighting spirit na sa mga goal mo sa buhay, di ba? Char, muhugot pa. Mainit.
Ayan. Dan na ako sa'yo. Pandalawang banana, simpleng buhay. Dalawa na. O, di ba? Sipag at tiyaga lang yung mga ganyang klaseng work. Very hard work yung trabaho mo, simpleng buhay. Hindi siya simple. Napaka very hard work nung work mo. At saka sipag at tiyaga lang talaga yan, di ba? Ako kung ako yan, hindi ko kakayanin. Napakahirap ng trabaho mo. Grinder. Nakakatakot, di ba? Grinder. Nag-grinder siya, guys. Ayan, dalawang banana. Plus 2 banana for you. Jane Kate Vlog is now for live. Ang dami nagla-live ngayon, guys. Sa mga gustong pumunta sa ibang live, okay lang ako dito. Pinagtabuyan no? Okay lang ako dito. Ayan. Ang init, pinapawisan yung aking ilong na pango. So yan, ano na to, banana na ako. Ito na yung pang 3. Sino kayang kausap ko? Yung cellphone ko lang, Sa silent viewer kung nandiyan dyan, hello, connect po tayo guys sa aking nakapin. Connect to each everyone guys, dikit-dikit po tayo dyan guys. Sa aking nakapin, marami niyan siyang banana. Maraming banana yan at very supportive. Ko sa YT na talaga naman na mag-support sa inyo kapag kayo nag-live. Learn more. Ayan. Oops. Siya na guys, naninibago lang ako. Sa tagal ko talagang hindi nakapag-live. Kaya eto. Pang 3 thumbs up, 3 views. Oo. Pang 3 comment na rin. Oo. Simpleng buhay, okay lang kahit di mo na to balikan, ha? Huwag mo nang babalikan. Dahil ayokong binabalik-balikan ako. Marupok si host. Check. Ito na. Ingat always. Sabi nila, kapag ninja daw dinikit mo, huwag ka na daw mag-iwan ng bakas. Gusto ko Char. Ang sungit Hindi, nag-iwan ako ng bakas. Para nang galing siya, alam niya na galing kay KitKat. O, diba? Ayan, sana naman, nadagdagan ko ang iyong banana at wag siyang malagas, di ba? Ayan, maraming salamat sa paharang, guys. Ayan, Rose, nandito ako sa bahay mo. Simpleng buhay, 3 banana pa lang nabigay sa ko sa'yo. Wow, ang laki na ng bahay mo, Sisikoy. Ang laki ng bahay mo, silent. Ay, naka-live si Bonifacio. Bibisitahin ko siya. Naka-live siya. Ay, may ganito din akong kaserola, Sisikoy Square. Tinolang manok, lutong bahay. May ganito din akong kaserola kulay orange siya. Dito ka sa bahay mo, Sisikoy, wow. Ayan. Ang cute-cute nga din ang takip niya. Favorite ko nga rin to gamitin itong ganitong kasirola ko. Ayan, plus 1 banana sa'yo. Ako pag nagluluto ako ng tinola, hindi ko naginigisa siya kasi mamantika na kasi yung manok Ang tawag kasi namin din parang sinangkot siya lang yung manok. Kaya pag ako nagtitinola, hindi ko na yun siya ginigisa. Ano na lang, hinugasan ko ng mabuti yung manok, tapos ilagay ko siya sa kaserola, bawang at saka luya. Gusto ko maraming luya yung tinola ko. Tapos ilalagay ko yung manok at lalagyan ko ng patis. Tapos tatakpan ko siya. Tapos hintayin kong lumabas yung katas niya. Kasi kusa naman siya magmamantika. Ayan, ganun magluto dito. At yun yung isang natutunan ko na ganun yung pagluto ng manok. Dati kasi nung wala pa ako asawa, nag-start pa lang kami ng asawa ko, parang nagbabahay-bahay pa nung una, no. Pag nagluto ako ng tinola, sabi niya, hindi yan ginigisa, sabi niya sa akin, sabi ng asawa ko.
Sabi ko, ha? Alam ko kasi ginigisa yan eh. Siyempre, para matatanggal yung lansawa. Pero sabi niya, hindi na, depende yan sa sa pagsangkutsa mo. Sabi niya ganun sa akin. Eh siya yung nagluto. Yun, hinintay ko yung siya ang magluluto. Ang ginawa niya, nugasan niya mabuti yung manok. Tapos walang tubig, nilagay niya dun sa kasirola yung manok na walang tubig. Tapos pinagsama-sama niya dun yung bawang at saka luya. Walang sibuyas. Bawang at saka luya lang. Tapos nilagyan niya ng patis. Pero kung wala kayong patis, pwede na yung asin. Ayun, tapos tinakpan niya. Tapos inopen niya yung gas stove sa low medium heat hanggang sa kumatas yung manok. Yun talaga yung tunay na flavor ng manok na lalabas. Pagsasangkot siya mo sa kanya. Ayun. Yun ang ginawa niya. Tapos, nung kumatas na yung manok, di nagmantika siya. Siyempre, nagmantika yun. Nung nagmantika siya, doon nilagyan na ng tubig. Ganun siya magluto. At yun na din yung nakasanayan ko na rin na ganun ang pagluto ng manok, hindi igigisa. Kasi mamantika na kasi yung manok, masyadong mataba yung manok eh. Kaya hindi, pag kami nagluluto ng manok, hindi na namin igigisa. At saka kailangan kasi din maging health conscious. Para less oil na rin, hindi na namin talaga igigisa yung manok. Ganun kami magluto ng tinola. Wait lang. Puntahan ka si Bonnie. Nag-live si Bonnie. Naka-live siya. Nandun ang isang aking alagad. Nag-live si Bonnie. Ayan. +1 banana kay Bonnie. O, Jaran. Hi, Mars! Hello, good afternoon, Mars! Hello, Kit! Hello din sa'yo, Sisi Kuy. Mars, kamusta? Ang tagal kong hindi nakapag-live. Sexy, sis. Sexy ba? Hindi naman. Taba-taba ko na eh. Yung taba ko na, Sisi. Tumaba ako ng bonggang-bongga. Tumaba ako. Kasi, di kasi ako nakapag-exercise. Ilang na rin. Okay na okay nga yun okay na okay nga yan eh. Nga talaga. Na bakit? Tumaba na ako kasi tagal kong hindi nakapag-live, di ba? So, hindi ako nakapag-exercise. Ayan, sinulusog na nila ako. Hello, Kit. Ayan. Okay na okay lang. Oo nga, tagal na. Bakit? Nabisi ako sa trabaho ko, pero ngayon wala na akong trabaho, kaya stay na lang ako dito sa bahay. At dahil wala pa akong nagagawang video, wala akong content, wala akong mai-edit, nag-live na lang ako. Hi, Insan Lin. Hello, good afternoon, Insan Lin. Mega love shoutout. Ate Mars, mega love shoutout sa'yo from Insan Lin. Press 1, Lin. Bakit may press 1? Wala akong pa-games, guys, ha? Mga insan, wala akong pag-games, kaya kung magpapa-games kayo dyan, ako kung maghintay kayo ng games ng galing sa akin, wala talaga akong may ipapagames sa inyo kasi wala akong pag-games. Oo. Hindi ako magpapa-games, guys, ha? Tumaba ako ng bonggang-bongga. Nakakaloko. Kaya ganito lang muna tayo. Ayan, press 1 daw. Sponsor nyo na lang yan, guys. Oo, kayo na rin yung magpa-games. Kayo na rin yung kung ano yung prices. Kung Gcash man yan o banana. Char. Ayan. Maraming salamat sa inyo dyan, guys. Addict daw ako sa palaro, Instant Cat. Kaya press 1 tawag sa akin. Ay, ganun, press 1. Gusto ko man magpalaro, hindi ko rin kaya kasi wala akong pa prices at wala rin ako maisip na pag-games. Yung sarili ko nga hindi ko mag-games, char. Char lang, guys. Ayan, sa mga daming pinagdadaanan pa, daan lang, bawal tambayan. Kaya, ayun, hindi ko rin alam kung paano ko i-enjoy yung games. Gusto ko bananang maugat. Sana all bananang maugat, di ba? Lahat naman tayo gusto ng bananang maugat. Tapos yung binabaon-baon na hindi agad mabubunot ni Lolo, o di ba? Yun yung maganda doon sa lahat
lahat, yung maugat. Yung hindi talaga mabubunot ni Lolo. Basta wag lang overripe, di ba? Basta wag overripe. Char, future lang tayo dito guys. Ayun, sa Vermilion in my house, mega love shoutout at good afternoon. Kinamusta ako ni Uncle Joel Di Guzman. Ayan, shoutout Uncle Joel Di Guzman at ganun din sa iyo Chris, mega love shoutout. Good afternoon. Ayan, ang dami na nag-PM sa akin, no? Siguro, nung isang araw din, may nag-PM din sa akin, eh. Sabi nila sa akin, psst, sabi niya, bakit wala daw akong live? Sabi ko, busy pa sa work. Tapos, yun, tapos susunod naman na araw, may nag-chat na naman, sabi niya, ang ginagawa mo, bakit di ka nagla-live? Sabi niya naman sa akin. Sabi ko naman, walang mahina net, walang time, mga ganun-ganun. Tapos ito nga, kaninang umaga, pag online ko, sabi sa akin ni Kuya Joel, good morning, Tia. Tia na Tia na. Di sinabayan ko din, uncle naman ako. Sabi niya, good morning, Tia. Sabi ko naman, good morning, uncle. Bakit di ka nagla-live? Sabi niya. Sabi ko, baka mamaya mag-live na ako. Sabi ko ganun. Okay, sabi naman niya ganun. So, pagka hindi ka talaga magla-live, at saka yung nami-miss mo na rin mag-live. Kaya ito, nag-live na rin talaga ako. Dapat kahapon sana ako magla-live. Kaya lang mahina yung net. Hindi ako nakapag-live. Hindi ako nakapag-live kahapon eh. Kahapon talaga yung pangarap no? Pangarap kong mag-live. Kaya lang hindi ako nakapag-live kahapon. Kasi napakahina ng network. Ngayon na lang ulit ako nag-live. So, habang wala pa akong content, wala pa akong may edit, nag-live muna ako. Live muna ako. Para sa WHO kasi bumaba rin yung WHO tsaka yung views na kailangan kong paangatin. Uy guys nga pala, meron akong nakapin sa mga hindi busy dyan. Baka naman, pwedeng pa-support sa aking nakapin. Oo. Paano naman sa nakapin guys? Palalabs. Look, ang daya nito mga to. Bakit kayo tumatawag? Uy, mga insan, bakit naman kayo tumatawag? Nasa live ako. Syunga-syunga tayong mga to. Uy, Kuya, Uncle Joel, bakit kayo tumawag? Naka-live ako? Kaya nga, nagpapap dito sa cellphone ko, sa screen ko, dito din sa naka-live kong cellphone. Pag hindi ko sinagot, sasabihin ng cellphone ko dito sa harapan ko, ha? Ang gugulo lang ako sa GC. Ang gugulo ka, insan linak. Ikaw talaga. Inanswer ko tuloy. Nakalive ako, ikaw talaga insan lin. Hindi. Nga rin, tumunog siya. Sinagot ko naman. Sinagot ko naman. Nakakaloka. Ako, di ba? Kinamusta mo ako kaninang umaga, di ba? Ang abwese. Uy, ganun. Kayo talaga. Uncle Joel, salamat sa pangangamusta. Hindi, okay lang naman yun. Hindi, okay lang yan. Content ko na rin dito sa live ko kasi wala akong kausap sa live ko. So, ilalive ko na naka-live na video ko sa GC. Walang kausap sa live eh. O di dito tayo sa GC naka-live, char. Siguro 1 hour lang tong live ko. 1 hour lang. Mabilis lang. Gamo pa to ni. Pinilipit ko lang dito. Hindi mo naman bakit nakatago kayo? Uncle, nakatago ka. Makita kayo, mga linis kayo. Ano ba? Labas kayo guys. Roderick at saka Joel Bailon. Labas kayo. Oy, Uncle Joel. Pawid kad ka, nanggapoy amutan. Pawid kid ka. Masasaw kayo, no, nakaamot kayo. Uy, pati ka lang sasalita dyan. Hindi ko sila nagsasalito. Ba yan? Masaol. Uncle. Masawan ko. Yung masaol madaya. Paway kayo Ang gapoy amutan. Nasa tiara ko. Always yan. Always yan, Uncle Joel. Pero siguro, nasa duyan ka lang. Sabi mo lang, Hindi pa ako nag-end. Ay, hindi nga, dito nga. Nandito pa nga ako nakatambay. Hindi ko nga rin alam kung ilang, pa lang ako eh. Ewan ko kung ilang minutes na tong live ko.
Pero nakikita ko 4 minutes dito. Pero kanina pa tong 4 minutes. 45 minutes. 45 minutes. Okay, sige, ano. Live yan. Hindi ko live, hindi ko live. Kanina? Ngayon. Instant KitKat. Ngayon, hindi ako naka-live in Uncle Joel. Huwag niya ni KitKat, ano? Baba mo yung link. Bakit ko ibababa yung live? Sige nga. Angatin mo WH ko, ibababa ko yung live. Ibaba mo instant KitKat. Bakit bawal? Dito sa GC, baba mo yung link para mapunta. Ganon. Ganon ba yun? Siguro hindi ka nakadikit sa akin, no? Sige. Kaya nga nagtatanong. Ganon. May tanong. Oo, sabi kasi ng Rightmed, huwag mahihiyang magtanong, di ba? Wait lang, sige. Bababa ko yung link. Oh. Nagkat. Oo. Baba mo, huwag may panti ha. Umayos ka. Nasa live ako, hindi pwede ibaba yung ano. Hindi na. Sino magsashare ako? Butas-butas daw. Uy, wag yun. Wag ganun. Bad yun. Tayo talaga. Kausap mo, mga luyos naman. Ano yung mga layers? Binaba ko na. Ano yung mga, binaba mo na. Okay, sige, Insanlin, thank you. Ayan, Uncle Joel Tamsak, bulaga. Wow, may pabulaga si Uncle Joel. Thank you, Insanlin, sa pagbaba ng aking bahay sa GC. Ayan, sa 1 million in my house. Good afternoon at mega long shoutout. Ayan, dito lang tayo kasi wala akong kausap dito sa live ko ba? Wala akong kausap para unti-unti na sila nagsisibaba sa GC. Ayan, Insanlin at saka si Insanlin nandito, may patawa-tawa siyang emoji at saka baka ano? Bumaba na. Bakit talaga yun? May tatanong pa ako eh. Hindi, sino? Andito ba si Uncle Joel eh? Hiding did not answer. Ang tagal kong hindi nag-live. Bumaba talaga yung, alam mo yung araw ko? Yung araw ng WS ko, pababa siya. Kaya ito, tapos wala pa akong video na i-edit. Wala akong may i-upload eh. Labas mo ka na. Ha? Ang init sa Pinas. Grabe, wow, nakakaloka. Ang init. Hindi naman ako masisi-fair neto guys, kasi GC tapos live. Hindi naman Hindi naman siguro. Pinantahan nyo na rin live. Puntahan nyo, uy. Ayan, nandito si Insan John Paul. Ayan, hi Insan. Thank you Insan John Paul sa pagpunta sa aking live. Namamalansya si Insan Lin. Ano yun, bakit nagbabasura ka, Insan Lin? Ayan. Insan John Paul, thank you so much. Ano ginagawa mo? Namimili ka? Ayan, gwapong Uragon. Ayan, wait lang. Magbibigay ako ng jacket. Bago lang si gwapong Uragon sa aking live. Ayan. Sander, hello, tamsak. Ayan, thank you so much sa pagtamsak. Uy guys, meron akong nakapin. Baka naman gusto nyo bisitahin yung nakapin ko. Maluhay kayo guys sa aking nakapin ba? Si ano? Sino ba yung nakapin na yan? Sino ba yan? Nababad na yan dyan sa pin. Babad na yung nakapin sa taas. Sino ba yung nakapin na yan? Ewan ko ba kung sino yan? Hindi, si ano yan? Yung nakapin, si ano yan? Si Simpleng Buhay. Ngongo ka. Ayan, gwapong Uragon. Meron ka ng jacket. Pa-shoot ng jacket mo kung fit na fit sa'yo, gwapong Uragon. Ayan. Tol Saldi, mega shoutout sa'yo from gwapong Uragon. Ayan, thank you so much sa inyo lahat dyan, guys. Ayan, Insan Salde, hello, thank you sa pagtamsa. Ay, ito, may damit na, binigyan ko na siya ng damit. Kasi niya naman ako sa kanya, sabi niya, mainit daw. Kaya kahit mainit, binigyan ko siya ng jacket. Tol Sander, mega love shoutout, JPC. Cash out, wow, sana all may pa-cash out. Baka naman, i-share nyo na sa akin yung cash out nyo. Wow, sana all, di ba, may pa-cash out. Di ba? Gwapong Uragon, baka naman. Ayan, Tol Joel, mega love shoutout.
Tayong dalawa na lang ata instantly nandito sa taas. Ay, nakatago pa si ano. Nakatago. Oh, masyong sila, oh. Ay, kuya, ano, Uncle Joel? Kadtan. Mabayag kadtan, ha? Akin na, nini. Natan lang, paway kaladtan. Akin na gunong yan, natan lang. Masahod ka, siyak, ay, siyak, ano, nang mo, si kaagtaka, anong ah. Paway ka la. Nabuyan. Paway ka la. Natan ka lang paway, nagunuyan, ano, mangkinakla. Asong palaya. Ayan, linya ko daw. Ayan guys, maraming salamat sa sa purchase sa akin. Gandang hapon, Tia Kit. Sa lahat. Ayan, good afternoon din sa iyo, Uncle Joel. Oh, uncle na siya ngayon, hindi na kuya. Dati ate tawag niya sa akin eh. At kuya naman din ang tawag ko sa kanya. Dahil tinawag niya akong Tia, uncle ko naman siya. Ha? Ano? Puro ano? Ngongo ka. Ngongo ka. Apigirin mo. Pero magpatanda pa siya. Giatay rin. Dahil sa Nakapin. Ayan, Sander. Thank you so much sa pagbisita sa Nakapin. O, yan. Kasi simpleng buhay yung Nakapin eh. Paway ka padtan, uncle. Baba mo yung ano mo. Alin? Bakit? Tamsak na ako doon. Wala kasing panibagong nagbaba ng bahay nila, kaya hindi ko maibaba si simpleng buhay kasi wala namang bagong nagbaba ng bahay nila. Wala akong maitipin, kaya hindi ko mababa si simpleng buhay. Ay Uncle Joel, baba mo yung bahay mo, ipipin ko. Road to 1K ang nakapin, yes! Nagayuda ako sa kanya, 3 pa lang. 3 pa lang. Kasi meron akong 7 banana. Baba mo yung upcoming mo. Uncle Joel, baba mo yung upcoming mo, ipipin ko. Uncle Joel. December pa? Patamsak lang yun. Papatamsakan ko. Kaya nga, ipapatamsakan ko nga. Sige na, baba mo na. Patamsakan lang para pag December, dami ng tamsak nun. Ayaw mo nun, di ba? Madami ng views, marami pang tamsak. Binaba mo na? Baba mo na, Kuya Joel. Hi, Glenn! Kamusta? Ayan, isa na din siya na nag-PM sa akin. Bakit daw hindi ako nakapag-live? Hello, good afternoon, Glenn. Mega love shoutout. Bumababa na yung WH ko, Glenn. Nakainit, my God. Yeah, true. Super init. Tol Guapo and Tol JP. Ayan. Nakatamsak na ako. Ay, baba kayo guys ng ng bahay nyo para mapalitan ko si simpleng buhay. Bakit tawa-tawa ka dyan, Glenn? Ano ang nakakatawa? Ha? Uncle Joel. Tol Gapo, Tol PJ, Tol Sander, mega love shoutout sa iyo from Joel D. Guzman. Hello, Glenn. Ayan, nagbaba siya ng bahay. Hello, Glenn, kamusta? Wow, sana all may premiere. Ano binaba mo? Yung brief mo? Wag yon. Wag mo ibababa yung brief mo, Uncle Joel. Wag kang Wag kang Replace pin. Ayan. So, yan guys. Meron tayong bagong nakapin. Ayan na naman si Nightboot. Mega love shoutout to Joel from, Joel Guzman from, Sander. Ayan, Sander channel. Ayan, shoutout na lang tayo dito lahat, mga guys, mga insan. O, diba? Uy, Glenn, kamusta? Bakit tawa-tawa ka dyan? O, after mo ko i-PM nga, nag-live ako ngayon, tatawanan mo lang ako. Kababaeng. OTW Oragon. Ayan. Oragon, OTW na daw sa si Sander. OTW na rin ako sa bahay mo. Ayan. Gwapong Oragon from Bicol. Oragon, di ba? Ayaw ko tamsakan. Ay, wag mong tamsakan, masisira ang buhay mo. Ganon. Ayan, Tol Sander, may salamat from Gwapong Oragon. Uy, road to 100 yung nakapin, guys. Gulo-gulo din yan, gulo-gulo. Sino magulo? Ako? Bakit bakit kinakausap nito? Ang alin? Ano yun, Insan Lin? Hindi ko gets. Hindi ako? Oo, road to 1K. Oo nga eh.
Ato, sige. Meron ako 7 banana, bibigay ko sa'yo after live ko kasi yung Nandito pa. tawa ka pa, Glenn. Bakit tumatawa ka, Glenn? Ano, may dumiba sa mukha ko, charot. Lag yung cellphone ko, lag. May dumiba sa aking mukha. Wow, ang daming yung premiere. Sana all may premiere. Ako nga wala akong content. Sana all may premiere. Kasama ko doon sa mga Starbucks. Penya friendship, sana all na lang ako. Mapapasana all na lang ako. Oo, Tol Sander. Guwapo. From Guwapong Oragon. From Bicol ka, Guwapong Oragon. Tama ba ako? Iyo. Iyo. Tama ba? Ano to, Glenn? Kamusta, Glenn? Bakit tumatawa ka lang dyan? Bakit tawa-tawa lang ikaw? Ha, Glenn? Tagal mong nawala, ah. Dana ako sa'yo, Guwapong Oragon, isang banana plus main ko to. Main ko yung dinikit ko sa'yo, ah. Ano to? Ang daming notification sa akin, bumababa. Ayos to, 0. Ato, hagdan! Paano kita bibigyan din ng hagdan? Uy, turuan mo nga pala akong mag-StreamYard. Hindi ako marunong, guys, mag-StreamYard. So, gusto ko nga matutong mag-StreamYard para may kasama ako dito sa taas. Oo. Tawanan ba naman ako ni Glenn? Tama ba naman yun? Tawanan ako ni Glenn? Punta ka lang din sa punta ka lang sa Chrome. Oo, alam mo ba, instantly, kanina ko pang umaga yan, hindi, kagabi, tsaka kaninang umaga, pinapractice ko na yon. Nagpunta na ako ng Chromes, kaya lang, ewan ko ba kung ano nangyayari, bakit hindi ako mag-go live, hindi ko mag-go live. Nakalimutan ko talaga kung paano gumamit ng StreamYard. Kaya, ito, nasa YT lang ako live. Nasa YT lang ako mag-live. Gusto ko mag-StreamYard eh. Kasi gaya niya ni Glenn, nagre-request ng hagdan, yari ka sa akin, Glenn. Hanapin kita kapag hindi ka pumunta sa pag nag-StreamYard ako, ah. Hanapin kita, Glenn. Kailangan pag StreamYard ko, kakanta ka ha, at magigitar ka, okay? Oo nga pala, umaakit pala ng yan. Umaakit si Glenn ng live. Mapapasubo ako. Umaakit si Glenn ng live. Nag-guess nga rin yan eh. Glenn, baka may extra banana ka dyan. Pengi ako sa nakapin. Road to 1K naman siya, oh. Road to 1K. Sa may mga extra banana dyan, guys. Padikit sa nakapin, pa-support, palalab sa nakapin, at sa may mga extra banana dyan, baka naman, pwedeng padikit. Oo, maluwi kayo guys, maluwi kayo sa nakapin. Road to 1K. Sana siya, andito na ako sa bahay mo, Oragon. Pandalawa. Huwag mo na rin balikan yung mga dinidikit ko sa'yo kasi marupok yung mga dinikit ko ba. Ayaw ko kasing binabalik-balikan ako. Ano yan? Pata sa'yo lang. Para sa pata lang ba? Pata? Ayoko ng pata. Nagda-diet kasi ako. Huwag mo akong bigyan ng pata. Banana lang gusto ko, wag yung pata. Diet kasi ako, kaya hindi pwede sa akin yung pata, Glenn. Ay, patay ang naglason. Akin nga'y. Aliwan siya CPR jawang ang gano'n makin isabay ko amay GC tan amay ken amay amay live ko awa aliwan CPR ya awa tapos CPR kita may. awoy labat awoy ta aliwan kin naman awa aliwan post upload awa sarag tumot amo ay Glenn Ano daw? Nangungungo ako ba? Hindi, ang Tagalog kasi noon, Tagalog. Pwede naman siguro kahit na magkasabay yung live ko at saka yung GC kasi yung usapan natin sa GC, hindi naman siya na-upload. Tagalog pa naintindihan. Ay, kasi nag-Chinese kami ni Uncle Joel. Di ba, Uncle Joel? Pagkasilan yun, tol. Ikaw sa kama. Oh. Yun. Magkababayan kami ni Uncle Joel. Ayan, si Insanly tumawa na rin na, nahawa na siya kay Glenn. Glenn. Sige lang. Sana sige lang. Ano yan, sige gang o sige niga? Char lang po, char. Ayan, tapos guys, meron tayong nakapin. Glenn, baka wag mo kong bibigyan ng pata kasi alam mo, nagda-diet ako. Wait lang guys, ayusin ko electric fan ko. Hang init kasi. Lumihis yung electric fan ko. Kasyong-kasyong nga tong electric fan ko. Pinapawisan ako eh.
Busy to silin mo nang iwan. Sino? Ikaw, bumaba na. Ay, bumaba na si Insan Lin. Bakit tatlo na lang tayo dito, uy? Tatlo na lang tayo. Ayan, bahala kayo dyan sa GC. Malaki na kayo. Niwan na tayo ng founder ng GC. Bumaba na siya. Ayan. Ay, Salde, maraming salamat sa pakaway ko. Ano pa, heart. At tumawa naman si Gwapong Uragon. Sana all na, Gwapo na Uragon pa. Sana all. Gwapo na Uragon pa. Awa, muisit ka. Tapos ayan, dikit na ako sa'yo, Gwapong Uragon. Wag mo nang balikan yung mga ninja ko, ha? Ayoko kasing binabalik-balikan na, uy. Marupok ako. Ano ba? Char. Oy, tapos ka. Takot ka? Humugot lang. Wala lang, para lang may masabi dito sa aking live. Mahilig ka kasi pa sa mga saan ako mahilig. Ikaw, Glenn, ha? Ikaw, Glenn, ha? Ano ba to? Wait. Ano daw? Hindi ko na intindihan si Glenn. Balik tayo sa live ko. Kasi nagdidikit ako sa nakapin, kaya ayun, medyo nalulutang yung sinasabi ko. Ayan. Tapos hindi ko nababasa yung sinasabi ni Glenn kasi gamit ko yung ninja ko, bo. Nagdidikit. Tapos ang hina pa ng net. Ayan. Sa silent viewer kung nandiyan dyan, hi, Reg Grace, mega loud shoutout sa'yo. Kamusta? Ayan. Mahilig kasi ako sa mga seafood, kaya mapata. Talaga, seafood, mapata. Teka talaga, mahilig ako sa seafood. Seafood, pero pata yung ibibigay mo sa akin. Ayoko ng pata. Nagda-diet ako. Okay na ako sa banana. Oo, pang-banana, pang-diet lang yan. Good for my health. O, diba? Ayan, umakyat ulit si Insan Lin. And ako kasi diet talaga, need ko mag-diet kasi tumataba na si host. Mga tahong ganon, ay ayaw. Ayoko ng tahong. Gusto ko ng alam mo yung arosip? Man lang. Seaweed no? Ginawang seaweed. Tahong talaga. Ikaw talaga, Glenn, ha? Tahong talaga. Bigyan mo ng gatas, mas masarap para makrema. O, diba? Ayan, mabilis lang ako guys mag-live. Dito sa screen ko, 22 minutes dahil yung mascara was live. Ayan. Ano ba yung ginagawa mo, Insan Lin? O nga pala, nagdidikit pala ako sa nakapin. Alingwanan ko lang. Hindi na kasi ako piniste Uragon doon, kaya ako nahulog. Ay, ganon. Sinipahan ni Uragon. Uragon, ha? Huwag ganon, Char. Ba't naman yung ginagawa? Isa, dalawa, tatlo, o pang-apat. Pang-apat sa nakapin. May isa pa akong ididikit. Dan, tamsak salde. O, ayan. Pang-apat sa nakapin. Pang-apat. Tagal ko mag-pin kasi pinanonood ko pa ng bonggang-bongga. Ay, KTV! Kamusta harang ulit? Maraming salamat, Angkaw, sa paharang. Kamusta, Sisi ko, KTV Mix Vlog? Hello, mega love. Shoutout, Sisi. Ayan, ngayon lang ulit ako nakapag-live, Sisi, kasi nagbisi-bisihan ako ng bongga. Char. Hindi, busy talaga. Pero ngayon, nasa bahay na ako ngayon, tambay lang ba? Kasi wala ko trabaho. At wala rin akong video, wala akong may i-edit, wala akong content. Kaya nag-live na lang din ako at bumaba ang aking WH. Kaya naman, bibigyan niya lang ako ng WH. Charot. Hindi, kailangan ko lang pangatin tong WH ko. Tsaka yung views, ayan, nag-LS na ako, Sisi. Okay, very good yun. Nag-LS ka na, maganda yun. Kasi, alam mo, pag nag-LS ka, Sisi ko, mas malaki ang WH yung makukuha mo. Marami kang makukuha ang WH. Ako nga din bumababa yung WH ko kasi sa tagal kong hindi nakapag-live. Tapos sa isang linggo, isang beses lang ako mag-upload ng content ko. Kaya medyo talagang bumababa. So dapat kasi sa isang linggo, dapat 3 beses ako mag-upload ng content. Tapos nag-live. Kaya lang medyo busy. Kaya bumaba talaga siya. Tapos, madami na din naghahanap sa akin mga friends ko sa YT. Kinakamustahan nila ako ng bonggang-bongga eh. Papasalamat nga ako. Naalala nila ako. Biro mo yung pagising mo sa umaga. Kamusta na raw? Bakit wala daw akong LS? Mga ganun. Yung mga inutangan mo.
sana all may inutangan ako. Si Judith. Paparating na nga si Judith eh. Kumakatok sa aming pintuan. Kumakatok sa aming pintuan si Judith. Tapos si hindi naman ako nagpapakat, pero ikakatila ang aking mga connection gaya ng ilaw at tubig. Paparating yung Judith ko. Ay hindi, wala ko wifi. Lakas makakayamanin kung may wifi ako, pero load lang kasi yung gamit ko. Kaya kadalasan, kapag ang LS ko laging 1 hour, madalang lang ako mag 2 hour or 3 hours. Swerte na nga kapag umabot yung LS ko ng 3 hours, tuwan-tuwa ako. Oo. Kasi malaking WH yung makukuha ko. Oo. Pag 3 hours. Diba? Oo. Aangat agad yung WH ko nun. And then ako sa nakapin. Before banana yun yung first channel ko yun. Sir Joel, ay Kuya Uncle Joel, minention ka ni KTV. Mention mo na din siya. Sabi ni Simpleng Buhay, meron daw silang isang host na hinahanap. Na-curious naman ako kung sino yung host na hinahanap nila, di ba? Sabi ko sa kanya, i-Google Map niya na lang para mabilis niya research ba, ganun. Gwapong Oragon, mega love shoutout sa'yo from KTV Mix Vlog. Ayan, o di ba? Ay, gwapong Oragon, pang-apat na banana, dan na sa'yo. Dan na ako sa'yo. Tapos, meron pang isa pa. Matagal ako magdikit kasi naman. Pinapanood kang bonggang-bongga, di ba? Ito yung talaga, bibigyan mo ko ng 4. 4 na apat na yan? 5 na? Bakit ang liliit? Bakit maliliit lang bibigay mo sa akin? Bitin! Uy, bitin! Kamusta ka na, Sisi Koy? Medyo okay naman. Oo. Medyo laki-lakihan mo na. Medyo lakihan mo naman yung bibigay mo sa akin banana, ha? Para may hirapan si Lolong hugutin yun. Malilit nga lang, pero maugat naman. Maugat yun? Talaga? Ikaw talaga, Oragon, pinahalata mong maliit, ha? Huwag naman, huwag mo naman sabihin na maliit, napapaghalata ka, Char. Charot lang. Hindi, pag sinumpong ako ng kakulitan, ayun. Makulit ako kung makulit. Kailan kasi ito minsan, kailangan kong limitahan yung aking, yung limit ko ba? May limit. Dan KTV, mega love shoutout sa'yo. Wala. Ano ba yan? Anong wala? Anong wala, Kuya Joel? Wala daw ayaw daw siya maugat din eh. Wala daw. Eh, yung ibinibigay ni Uncle Joel, ang binibig. Paano napalis yung banana mo? Di ba overripe lang yun? Gawin mong banana cake. Banana cake na lang. Mas maganda yung banana na mapata. Bakit mapata? Ano yung mapata? Hindi ko na... Sir Joel, mega love shoutout and thank you from KTV Mix Vlog. Hindi ko pa na-try yung bananang mapata. Tama ba yung paggaw? Oo. Hindi ko magkabatasan na. Oo, okay lang, pero kasi nag-iwan ako ng yung mga bakas na iniwan ko. Wag mo na yung balikan, ha? Marurupok yung mga yan. Mahirap na, Char. Baka bumuon yung banana mong maugat na maliit dyan, charot. Yan, 4 na. Punta pa OTW na yung last na banana ko. Tapos sa naka-live ko, meron din dyan 3. 7 kasi yung pinamimigay kong banana. 7 yan. Yung Real Talk main channel ko, first channel ko yan eh. Kaya lang medyo na-boring siya sa buhay niya. Puro Real Talk na lang ng Real Talk. Walang umiilag yung mga tinatamaan. Kaya ayun, iniwan. Sana iniwan. Char lang guys, char lang po tayo yan. Bakit tawa ka ng tawa sa akin, Glenn? Ha? Kanina ka pa. Kung may hagdanan lang, Glenn, ibababa ko talaga para samahan mo ako dito sa taas at kakantahan mo si Host. Si Host yung kinantahan no, Char? Si Host talaga yung kinantahan. Pwede mo naman ako kantahan, Char.
Hala, yung aso nila maingay. Ayan, panglima na to. Panglima. Panglima sa nakapin. O, di ba? 5 tamsak din yan. Dito naman tayo magbakas sa apple niya. Tapos doon sa iba pang ano. Ha? Akala ko ba kanta ka mamaya. Kakanta ako mamaya. Yung, marunong ako kumanta. Oo. Nagko-concert nga ako eh. Nagko-concert ako na ako lang ang may alam. Kumakanta ako na walang boses. Charot. Uy, char lang guys ha. Para lang may masabi lang. Para lang may masabi. Hindi, kumakanta talaga ako na ako lang ang may alam na sarili kong kanta. Eh kasi naman, baka pag kumanta ako ngayon, magsitakbuhan kayo. Magsitakbuhan kayo ng bonggang-bongga. Wala na nga akong viewers ka, tatakbuhan nyo pa ako, di ba? Baka sabihin nyo 150, char. 150. Mamaya, host. Bakit mamaya pa? Ngayon na. Kakanta ko na ako. Ako lang may alam. Wait lang, imumute ko lang ha. Tapos kakanta ako na ako lang may alam. O, di ba? Pwede naman yun, di ba? Kakanta ko na ako lang may alam. Imumute ko. Mute ko yung yung live ko. Pero kumakanta ako. O, di ba? Ako lang may alam nun eh. Ayan. 5 na. Kasi yung microphone ni isang sikat. Ha? Iba kasi yung microphone. Oh, iba yung microphone ko. Oo. Iba yung microphone na ginagamit ko, bongga. Pabanana na nga rin yun eh. Pabanana na nga rin eh. Kaya lang wala siyang battery, kaya walang sounds. Kaya kakanta ko na ako lang may alam. Oo. Ano naman itong mga upload mo, mga pagkain din eh, no? Nagda-diet pa naman ako, tapos yung makikita kong upload, puro pagkain, no? Tatanggap tuloy yung diet ko. Ayan, KTV Mixbox, maraming salamat sa pakaway-kaway. Baka microwave. Bakit microwave? Mainit yan, ha? Nagpapainit ka ba, Glenn, para i-microwave na rin yung pata mo? Pata talaga? Bakit malaki ba? Malaki ba, Glenn? Gano'ng kalaki yan? Baka hindi ko masukat o hindi ko matansya. Char. Na rin ako sa upcoming. Ayan, di ba? Kumaway lang muna ako. Kumaway. Nag-uumpisa muna tayo sa pakaway-kaway hanggang sa mag-present. Hanggang sa secret, char. 6 inches na. Anong inches yan? Bakit may 6 inches pa? May inches ba talaga yan? Hindi ako marunong yan eh. Paano ba yan? Ayan. Salamat ko, Uncle Joel sa pa-heart-heart. Ikaw, Glenn, ha? Pilyo ka. Pilyo ka. Ikaw, Glenn, ha? May pasukat pa talaga yan. Tatanungin ko nga si Lolo kung sinusukat nga ba talaga yan. Pero alam ko namimigay mabait si Lolo. Namimigay si Lolo ng ng apo niya. Yung apo niya, ewan ko lang kung anong ginagawa. Nagtanong ka eh. Nagtanong ba ako? Limot ko na. Lutang kasi ako, char. Lutang. Ay, meron pang isa. May isa pa pala dito. Meron pa pala isa, Oragon. Wait mo lang. Yan. Sayang naman, di ba? Sayang, kaya naman, ipamigay na natin yan bago pa mabulok. Di ba, Glenn? Hirap kasi yung nabubulukan ka. Sakit sa bulsa yun kapag nabulukan ka. Kaya bago ka masakitan, ipamigay mo na. Ay, top! Ano yan? Hello, mega love shoutout! Top G Network. Hello, good afternoon. Wait, ayan. Meron na. Wait lang sa'yo, Top. Bibigyan kita. Hi sa'yo. Wait lang kasi dinidikit ko pa. Ayan, Oragon. Meron na 6 na yung binigay ko. Plus yung main ko, kasama na yung main, ha? Di na ako nagtira.
Char. Ayoko kasi may patira-tira. Gusto ko sagad. Char. Char. Mas masarap pa nga kapag binaon ng bonggang-bongga. Tara, hirap si lolong bunutin. Di ba? Ayan lang. Wait lang sa wait lang topeng network. Wait lang kasi nakandito pa ako sa bahay ni ni Uragon. Nandito pa ako sa bahay ni Uragon. Last na. Wait, bira lang ako mag-ayuda sa live ko kasi mabagal ako mag-ayuda kasi pinanonood ko. Ayan. Ingat always. God bless you. O, diba? Ayan, lahat ng pinamigay kong may bakas. Iwanan ko ng bakas para naman wala lang, trip ko lang. Walang basagan ng trip, ganun lang yun. Ayan. Dito sa screen ko, 35. Ha? Ano? Huwag na magbakas. Huwag na Huwag na magbakas. magbakas. Pwede bang bawiin, Char? Nabakasan ko na eh, Char. Hindi, okay na yan. Nabigay ko na. Magbakas. Magdudugo lang yan. Magdudugo lang yan. Ayan, de. May trauma si Lolo sa dugo, kaya hindi pwede. Meron siya trauma. May strike ako niya. Strike 1! Sabi niya. Again. Bawal tayo may strike ng 3 beses. Bakit parang ang gulo ng mundo? Hindi ko nga rin alam kung bakit magulo ang mundo. Ang alam ko lang lalo pang guguluhin ng mga pagatas nila dyan. Lalo pa nilang guguluhin yan. Magulo na nga, mas lalo pa nila papaguluhin. Talagang mundo. Siya lang ba? Paano mo nalaman? Dahil ginulo mo. Kung gugulihin mo rin lang naman ang mundo, ibalik mo na lang ako sa pinanggalingan ko. Charot. Uy guys, char lang tayo. Ay, ganon. Hindi naman. Basta happy lang tayo dito guys. Happy. Happy toothpaste o happy money. Ay Glenn, nasaan ka na? Di ka na bumababa dyan. Ha? Nagsosolo ka? Nagsosolo ka? Ayan, papunta na ako sa main ko. Done na sa'yo. Tapos na ako sa'yo, gwapong Uragon. Gwapo na Uragon pa, diba? Saan noon? Napaka-Uragon. Diba? Ay, bakit nandito ako kay KitKat? KitKat na nga ako. KitKat pa rin yung pinuntahan kong bahay. Ano ba yan? Nakakaloka. Bibihira lang ako nag-aayuda. Kaya lang kasi wala masyadong tao sa live ko. Kaya eto, nag-ayuda na rin ako. Sayang naman, naka-stack lang. Si Uncle Joel nga, sana ayudahan ko yan siya. Kaya lang ayaw niya ibaba yung bahay niya. Papasok lang naman ako sa bahay niya. Ayaw niya ako papasukin. Pachusi po. Char. Pachusi siya ng bonggang-bongga. Si Uncle Joel. Sabi, ayudahan sana kita ayaw mo naman. Huwag na. Bakit? Masisira ang buhay mo. Masira yung buhay mo. Di nga. Masisira lang. O baka sisirain pa lang. Matagal lang sira. Matagal nang sira, sisirain pa lang. O balak buuin. Charot. Ay, char lang guys. O yun. Top G Network, dan ako sa iyong bahay. G Plants. Ayan. Bakit nagbago siya ng pangalan niya? Char. Ayan, meron na siyang 1.34 na na banana. Wow. Adi congrats, nag-upgrade na yung banana ni Top G Network. Oh, yan. Dan na rin sa kanya yung main ko, dikit na kami. Sisi ko KTV Mix Vlog. Continue ka lang sa pagla-live ha. Huwag ka mag-alala. Nandito lang ako magpe-play sa mga videos mo. Harang ulit. Maraming salamat sa paharang. Ingat sa pagharang-harang sa akin. Baka ma-bumper to bumper cut. Ayan, dito na ka sa bahay ni yung nakapin. Uy guys, meron tayong nakapin. Pa-support naman guys. Patusok sa nakapin pala, loves. Thank you. Ayan.
Iwanan ko siya ng bakas para alam niya nang galing ako sa bahay niya. Kumakatok ako sa kanyang pinto at ako'y kanyang pinapasok. Ayan, ingat always. Mag-ano ka sa'yo, gawa ka din ng ano mo, ng sisikoy playlist mo. Oo, gawa ka playlist mo. Kasi para pag nag-play ako sa'yo, pa-play ko yan madaling buong magdamag. Inad nga pala kita sa GC. Yung GC na pinag-add ko sa'yo, ano yun? Watch to watch. Nagbababa sila doon ng playlist tapos ipi-play mo yun. Kinig ka lang. Oh, maraming salamat, Sisi Kuy, sa pakikinig mo sa LS ko na walang kakwenta-kwenta. Para sa WH ko lang talaga. Kailangan kong mag-live. Oo, ayan, gumanda na yung mga video mo, mahaba na. Congrats yung Sisi Kuy, KTV Mix Vlog, nag-i-improve ka na, di ba? Yan, i-continue mo lang to. Alam mo, Sisi Kuy, ganyan din ako nag-umpisa. Ganyan din ako nag-umpisa na walang kamalay-malay sa sa mundong ibabaw. Hanggang sa unti-unti ako nag-i-improve. Pag dumadayo ka sa misil ka, tiyak, tirik mata, luyos talaga. Talagang ganun, may luyos. Ano ba yung luyos, guys? Ano ba yung luyos? Ganito ako talaga nung umpisa ko, KTV, nangangapa pa ako nung umpisa, hanggang sa pag dumadayo ko sa ibang live, tapos nagkakaroon ka ng mga friends na nag-a-advise, ayun, sinusunod ko yung ibang advice nila na ganito yung gawin mo. Tapos, marami rin ako nun, CPR, minute ko lang. Marami akong CPR. Nung nalaman kong may CPR pa pala, Sisi Kuy, dami ko pa hindi alam totoo yan. Ganyan ako nung umpisa, nangangapa talaga ako nung una. Ang dami kong CPR, 17 yun. Hindi ko alam kung ano yung CPR na yun hanggang sa nag-ano ko ng YouTube studio. Doon ko palang nakita yung yung CPR ko. Ang dami, 17. Tapos, ang ginagawa ko, mag-upload ako ng isang video, mag-mute ako ng dalawa. Mag-upload ulit ako ng isa pang video, mag-mute ulit ako ng dalawa. Para maubos lahat ng CPR ko. Before mag-apply kasi ng monetization, kailan malinis mo na yung YT mo bago ka mag-apply ng monetization. So, lahat ng mga CPR mo, kailangan ma-mute mo yun. O, wag ka mag-delete. Sayang kasi yung kapag dinilit mo yun, mababawasan ka ng views, mababawasan ka ng WH. Sayang naman, di ba? I-mute mo na lang siya. Mamamonetize ka din naman kahit naka-mute yun. Isa na ako doon, trusted and prove ko talaga na kaysa i-delete mo, mas maiging i-mute mo. Kasi ganun yung ginawa ko eh. Di ba? Kumusta na nandito sa GC? Tahimik kayo. Ay, naantok ka! Naantok ka? Saan ka naantok? Sa LS ko, dito sa GC. Saan ka inaantok, Kuya Joel? Sa LS ko, dito sa GC. Tapos, ayun nga. Ay, agoy, ganun pala kapag dinilit mo yan, syempre, mababawasan ka ng views. Mababawasan ka ng WH kapag dinilit mo yun. Para hindi sayang, i-mute mo lang. Punta ka sa Google Chromes. I-Chromes mo lang yan. Kung kaya ng YouTube Studio mo i-mute mo. Excuse me. Tapos, okay lang yun kahit naka-mute siya. Yung mga unang upload ko, kung mo yun, mga unang upload ko, 17 talaga dun, 17 CPR. Tapos yung nire-ready na nung nakasalang na yung channel ko na para ma-monetize para doon sa WH, nagalit. Sabi niya, ano nangyari sa'yo? Sabi niya, bakit nagtalunan to, piniplaylist ko? Sabi ni Sir DJ Mervy, ano nangyari sa'yo? Sabi ko, dinilit ko, sir. Bakit mo dinilit? Ang daming nasayang na WH, siguro hundreds yun, mga 300s ata yung nasayang na WH na dinilit ko mga video kasi CPR. Tsaka yung ibang video na upload ko sa Facebook, isa pa rin tong Facebook, tandaan mo. Bakit ka inaantok? Bakit ka inaantok? Ha? Sige, tulog mo na. Pinatulog no? Sige, matulog ka na. Tapos yun. Medyo kapit lang sa matigas. Saan siya kakapit? Andiyan sa GC. Yung GC. Si Insan Lina at si Uncle Joel. Bakit naantok ka, Uncle Joel?
Sa bagay, kapag tanghali talaga, antoking kaawa. Kung nga rin inaantok pero kailangan kong mag-live. Kailangan kong tapusin yung live ko. At saka para sa WH ko. Insan Lin, ang sipag-sipag mo naman, tanghali na. Dapat pinapahinga mo na yan. Diba? Kasi bahay nga ako. Hindi talaga ako pumasok lang ako kahit masakit pinipili. Ay, ganun. Tapos yun nga, balik tayo doon kay ano yun? Yung isa, yung pagtrabaho mo, yung isa. Alin? Ewan. Sip-sipin. Wala, pag-sip-sip. Bakit Gandugo yun. ganun? Kailangan ba talaga yun? Ganun? Kaya tumatabi. Ay, may pa-heart pa dun. Okay. Tapos ganito pa yun. Nung nag-delete ako, nasayang yung mga WH na binigay sa akin ni Sir D. Gamer. Di kasi dinilit ko eh. So, nabawasan ako ng WH tsaka na views. So, i-mute lang daw. I-mute mo. Tapos, huwag ka rin mag-upload sa Facebook. Pero kung mag-upload ka sa Facebook, pwede naman. Unahin mo muna unahin mo muna sa channel mo. Pag na-upload mo na sa channel mo, ka muna ng mga ilang oras bago mo naman i-upload sa Facebook mo. Basta kung mag-upload ka, unahin mo yung YouTube bago Facebook. Lahat ng i-upload mo, unahin mo YouTube. Uunahin mo YouTube. Go na ako, host, ha? Call na lang kita. Lolo. Kailan ka ba nag-call sa akin? Huwag kang Glenn, kailan ka ba tumawag sa akin? Tigilan mo nga ako, Glenn. Ikaw Glenn, ha? Sige, hintayin ko tawag mo. Ano ba tatawag ba? Alam niyo guys, nangaaning lang yan si Glenn. Hindi yan talaga tatawag sa akin. Puro lang yan chat. Puro chat lang yan si Glenn. Sabi niya, kukall daw siya. Yan. Okay, sisi ko. Tapos yun, ano pa ba? Yung CPR, wag ka mabahala doon. Okay lang yun. Lahat ng mga YouTube channel, meron yan CPR. I-mute mo na lang siya ng bonggang-bongga. Tapos, hahabaan mo rin yung content mo kasi nandoon yung ads na sa mahabang content. Pero kasi depende naman sa di ba? Ako nga kadalasan ng upload ko 4 minutes to 5 minutes. Pagka minsan hinahabaan ko na lang din para nga sa WH ko. Ayan, pero habang nag-a-add ka ng mga upload mo, samahan mo ng LS. Pwede ka naman din mag-LS na natutulog. Oo, nung ako noon sipag at tiyaga talaga na mag-LS. Talagang i-LS ko siya. Kasi talaga gusto ko matapos mabuo ko yung WH ko. Ayun. Sa tulong ni Reg Chris at saka ni Sir DJ Mervy. Ayan, talaga silang pupuno ng WH ko at saka yung mga ibang friends ko sa YT. Kagaya ni Layla Farg, si Sir Kabuyaw, ganun. Gwapo, tambay ko lang to. Okay, sige, maraming salamat sa pagtambay. Gwapong Oragon. Ano yun? Taga Bicol si nanay ko, pero hindi ako expert magsalita ng Bicol. Naiintindihan ko yung iba. Okay, sisi ko tinutulungan ko. Okay. Maraming salamat. Uy, Kuya Joel, pumikit-pikit ka naman. Pumikit ka din kapag ka may time. Ano pa naman to isa? Hindi pa rin nag-out. Grabe Ay, nag-out na siya. Nasaan na ba? Nasa messenger ako. Bakit wala si Chris? Dito. Uy guys, bababa na ako. Kasi si Kuya Joel si Kuya Joel. Uncle Joel. Sige. Inaantok ka na, di ba, Uncle Joel? Inaantok ka, di ba? Inaantok ka, itulog mo na. Inaantok ka? Paano ka tatambay kung inaantok ka, di ba? Baba na ako. Salamat, Uncle Joel. Tapos yun na nga. Nasa na nga ulit ako. Naguguluhan ako ayun, basta more live lang talaga. Live lang ng live. Oo, kasi mas malaki yung makukuha mong WH na live. Oo, gaya na nung last live ko, nag-live ako 10 hours yung nakuha kong live. Pero yung content ko
10 minutes lang, 'di ba? 10 minutes lang. So, mas mainam na mag-live kasi mas mabilis mapupuno yung WH mo dun. Bro, mo yung WH 4,000, ang tagal nun, 'di ba? Ang tagal. Pero dahil sa marami akong friends na talagang tinulungan talaga nila ako ng bonggong-bongga sa WH ko. Gala ka lang sa sa mga live. Oo. Tapos ninad kita dun sisikli sa GC, watch to watch yun eh. Kaya lang ngayon, ang mas doon kung wifi yung mo, yung pagtatambayan mo nun kasi watch to watch yun. WH talaga yung target nun, inad kita dun sa GC na yun eh. Nagkamali ako ng ads. So, nahiya naman ako na i-remove ka pa, di ba? Sa bagay, kailangan mo naman ng WH yun. Kung mapagtsatsagaan mo mag-play ng playlist na 16 video at ganun din sila sa'yo, i-play ka rin nila, mas makakatulong din yun sa'yo, oo. Makakatulong din yun. Tapos yun, 10 hours ako nag-live sisikoy. Parang sabi sa akin is, 10 hours. Wag ka lang daw ata maglalampas ng 12 hours. Kasi yung 12, parang hindi yata papasok hindi papasok ata yung WH mo. Hindi ko alam, hindi ko sure kung totoo. Kasi hindi ko pa, excuse me, hindi ko pa na-try mag-live ng ganong kahabang oras. Ang pinakamahabang live ko, 3 hours. Yun yung pinakamahabang live ko talaga. Kasi load kasi yung ginagamit ko eh. So, yung 100 pesos na load, hindi niya kakayanin ang 10 hours o ilang oras. Mga 3 hours lang siya. Yun. Nung ganyan din ako sa'yo, talagang pinagsisikapan ko din talaga na mag-live. Pero hindi ko nasubok yung 3 hours. Ayan, maganda na yung playlist mo, Sisi Kuy. Mabuti na ayos mo na. Kasi para kapag nag-playlist ako, sunod-sunod siya at hindi ko na siya kailangan bantayan. Hi, Yasmin! Insan, kapatid. PWD nagbaba? Saan? Wait lang. Punta ka sa bahay ko. Anong PWD nagbaba? Nasaan? Add moderator. Meron ka ng jacket. Pwede magbaba. Sige. Baba mo lang yung bahay mo. Oo. Sige, baba mo yung bahay mo kasi kanina pa nakapin. Kanina pa yung nakapin. So, tapos na nga din sila dito sa nakapin. G-plantining. Tapos dan na rin ako. O, diba? Nagbaba lang siya ng bahay tapos biglang lumayas. Ikaw talaga. Kuminsan din, ako pag pupunta ko na okay na ba Sisi ko? Oo, maganda na nga yung playlist mo eh. Maganda na siya. Yung kasi di ba nung nag-play ako sa'yo, medyo, pati yung LS mo pinagsama mo. Tapos gawa ka rin ng playlist mo din para sa live. Ako kasi nung time na hinihiwalay ko yung live sa content, inihiwalay ko din yung content ko sa live. Para pag nag-play, puro content lang. Yung kung kaya mo rin na i-playlist yung short video mo, i-playlist mo din para kapag nag-play ako, sunod-sunod siya na mag-play. Kasi yung short video, mabilis lang yung mag-end eh. Wala pa nga 2 hours kapag marami ka ng short video. I-playlist ko na lang yun. Tapos gabi ko siya i-play. Oo. Pero sa ngayon hindi ko muna i-play kasi kakaunti pa lang padadamihin ko pa. Ayan, padadamihin ko pa siya. Replace pin. Ayan guys, meron akong nakapin. Ano to? Yung live niya. Upcoming live. 4 hours pa. Okay. Nandito ako Sisi Kuy sa sa live mo sa dan ako sa binaba mo. Si Sir Mollers. Okay, dan na ako. Guys, meron tayong nakabin sa mga gusto pong mangisda at gusto pong ng WH. So, alam ko tumutulong yan si Sir Moller sa mga small YouTuber. Ayun, birthday niya. Alam niyo guys, pagka may mga pa-birthday, mga ganyan, may mga pa-games yan sila. Nagbibigay yan sila ng banana views, tamsak at WH. Alam ko, yun yung alam ko eh. O, diba?
Ayan, balik na ulit ako sa aking baler. Napakainit ng panahon kaya nagpaigsi ako ng buhok, char. Hindi, tinali ko lang yan siya sa likod na, tinali ko lang. Sir Lagon, shoutout namin. Miss agad kita. Wow, sana all nami-miss. O, diba? Lakas mo ka sana all nami-miss. Ayan, Uncle Joel, maraming salamat sa pa-heart-heart. Ayan, iba sa pakiramdam kapag may mga taong nakakamiss sa'yo, diba? Ako nga rin nung time na-appreciate ko yung nami-miss nila yung mag-live ako. Talagang, sabi ko, nahanap din nila ako sana sa YT. Pag hindi ako naka-live, hinahanap na nila ako. Kasi 3 weeks talaga. Mag-iisang buwan. Kuya Joel, ano yan? Hamisha? Parang mag-iisang buwan na rin akong hindi nag-live. Pero ang alam ko 3 weeks eh. Oo, 3 weeks. Parang isang taon na hindi nakita. Hindi, mag-iisang buwan lang ata. Oo, parang ganon. Sabi ko, kasi nung isang araw pa, may nag-chat na sa akin. Sabi niya, bakit di ka nag-live? Sabi niya. Sabi ko, busy lang. Tapos meron na naman ulit ng chat. Yun nga, ba't di daw ako nagla-live? Sabi ko, walang signal. Kasi di ba, mulong, may na yung tapos isa na rin yung wala akong load. Kasi load yung gamit ko para makapag-live ako eh. Para makapag-upload din ako ng video ko. Load din yung gagamitin ko eh. Malakas makayayaman nila nga ako pagka meron kang wifi. O, di ba? Kaya bibihira na lang ako nakakapag-live. At isa na rin yung nagtrabaho ako. O, nagyaya. Ayun, sa last na pinasukan ko, bawal mag-cellphone. Grabe sila. Bawal mag-cellphone. Bawal mag-cellphone. Ayun. Sabi niya, bawal sa kanila mag-cellphone. Syempre, kaya sila nga maghapon nakatutok sa computer nila. May sinabi ba ako na maghapon sila nakatutok sa computer nila? Sabi nila sa akin, hindi ko alam kung ano yung pinagkakaabalahan mo sa cellphone mo. Sabi niya ganun. Personal ko na yun, di ba? Kung mag-cellphone ako, sabi ko, pakialam nila kung mag-cellphone ako, di ba? Personal ko na yun eh. Sabi nila, ayoko nagsi-cellphone ka while working, sabi nila. Pahinga ko yun eh, break ko ba? Siyempre, tanghalian na, lunchtime, mga ganun. O habang nagla-lunch ako, nagdudut-dut, simpleng dut-dut na talaga ako. Kung sinisimplihan ko ng dut-dut, tapos hapon na, merienda na, for example, tulog yung baby na inaalagaan ko. Siyempre, mag-cellphone na ako, alang titigan ko yung bata na, nakaganon ako, natulog yung bata, di ba? So, ang gagawin ko, nagsi-cellphone ako. Wala, sabi ng boss ko, ayaw ko nagsi-cellphone ka while working kanto. Ayun, sabi ko, ganun po ba? Di umalis ako. Ayaw nila. Diwag. Diwag. Kaya nandito na ako sa bahay. Wala akong trabaho. Kaya habang wala akong trabaho, naisipan ko na talaga na sabi ko, ko muna yung YT ko kasi ang tagal ko talagang hindi na asikaso ko. Nag-upload naman ako every 1 week. Isang video lang yung na-upload ko na dapat ay 3 videos sa isang linggo with live. Kaya lang, ang nangyayari, isang video lang yung na-i-upload ko tapos hindi pa ako nakakapag-live. Kaya nahirapan ako. Tapos, yun nga, uy guys, meron tayong nakapin ha. Pa-support pa sa nakapin, wag po natin kalilimutan yung nakapin at wag lang basta dan sa nakapin. Iwan tayo ng bakas at bell all po natin guys. Maraming salamat. Tapos yun, hanap na lang sila ng panibagong kapalit ko. So, isa na din na nandito nga ako nakatambay ngayon sa bahay namin. Bukas makaluwang ang nag-live na lang ako, di ba? Para may magawa ako. Tapos may isa na rin yung may mga pinagdadaanan na dapat hindi ko tambayan, pero napapatambay kong minsan. Kaya ito, dinadaan ko na lang sa tawa muna. Pero after this live, mag-i-emote na naman ako ng bonggang-bongga na ako lang ang may alam. Ayan. Pero ganoon talaga ang buhay, kailangan maging matatag tayo. Sabi nga ni God, hindi kita binigyan ng pagsubok para pahirapan. Hindi yun ang purpose niya. Binibigyan niya ako ng pagsubok para maging matatag
sa buhay. Ay, ayan, nakakaumay yun, nakapin. Ay, nakakaumay ba? Sige, Uncle Joel, ibaba mo yung ano mo. Premiere mo at ano, ipipin ko. Ipipin ko. Sige, ipipin kita. Ipipin kita. Ayan. Kuya Joel, baba mo yung upcoming mo. Kahit December pa yan magpi-play. Daldal. Uy, dalagang madaldal ako. Oo. Tapos ano, papin, ano to, pa-support nga guys sa nakapin. Sa may mga extra banana dyan guys, padikit palalabs po sa nakapin para hindi siya naumay. Ay, ano, Uncle Joel, baba mo na lang kaya yung upcoming premiere mo. Kahit December pa yan magpi-play. Papatamsakan natin yan. Patamsakan natin yung ano, premiere mo, yung upcoming premiere. Kahit isang video, Uncle Joel, wala. Bakit ganun? Kahit isang video, nasaan ba camera ko dito? Ayun. Kahit isang video si Uncle Joel, wala. Katasa. Pero marami siyang subscriber, guys. 127. O, diba? Sana all. Merong subscriber, 127. O, diba? Bongga. Sabi ko nga kay Uncle Joel, lagyan niya na kahit isang video. Naku, wag na, sabi niya. Pinipilit ko nga, naku, wag na. Hanggang ngayon talaga, hindi niya nilagyan ng ano, ng video. Oo. Baka mamaya ibang video nilagay niya. Madalas pa naman na sa CR yan. Kuya, ibaba mo na yan. Masakit sa... Nakakahiya. Sige. Sabi mo kasi nakakaumay yung nakapin. Kaya ayun. Sandali lang guys. Dahil ibababa ako. Ang init guys, awa. Ayun. Ay, ang ganda niya. Awa. Ang ganda ni KTV Mix Vlog. Wait lang. Ibababa ko yung bahay niya. Tapos susunod kasi Sir DJ. Di na nga ako nakakasupport dun kay Sir DJ. Baka nagtampo na nga yun sa akin eh. Kasi wala din ako sa mga premiere niya, LS niya. Talagang as in, wala. Wala talaga. Hindi ako talaga na nakakapunta. Ayan. Ayan guys, sa may mga extrang banana dyan at gusto pa pong mangisda, maraming banana guys yung aking pinin. Ayan. Si Kuya Joel bukod tangi sa lahat yung kanyang banana. Isa lang. Sabi niya daw, maugat daw yung banana niya at malago. Malago nga ba, Char? Ayan, guys, meron ako nakapin, guys, si KTV Mix Vlog. Maganda siya, guys, sa mga gusto pa pong mangisda. Marami siyang banana, very supportive at legit na friends ko sa YT at hindi lang sa YT, sa FB din. Ayan. Ano po guys, padikit palalabs po sa nakapin, baby pa lang po ang kanyang bahay, higit sa lahat, baby pa ang kanyang WS. Ano yan? Thumbnail lang sa'yo. Bakit thumbnail lang? Ano daw? Sis, thumbnail lang. Oo. Ako hindi ako masyadong nag-e-effort ng thumbnail. Kasi ang gusto ko pa iba. Kung ano lang inapulit kong picture dyan, yun ay ilalagay ko sa thumbnail ko. Kasi kung minsan nag-edit din ako ng thumbnail ko. Kaya sabi ko, nakakaumay. Kaya ang ginagawa ko pang thumbnail ko, kung ano lang inapulit kong picture, yun na lang yung ilalagay ko. Muntikan ko na nga mailagay yung picture ng jowa ko dyan eh. Kaya lang, bawal. Kasi syempre, yung dapat ang ilalagay na thumbnail dyan yung may-ari ng channel. Ayan. Naglalagay din ako noon, ng banner, nag-edit ako ng banner, kaya lang kaumay. Kaya kung ano lang inapulot na picture ko, yun na yung inilalagay ko sa akin thumbnail. Oo. Tapos gusto ko rin sanang kumanta, kaya lang, magsisilayasan yung 4 million viewer ko. Kaya hindi na lang ako kakanta. Kumakanta naman ako lang ang may alam at ako lang nakakarinig ng kanta ko. Ang kinakantahan ko lang yung mga baby. Pag kinantahan ko nga yung baby, tulog. Tulog sila kahit hindi ko sila suntukin, tulog. Oo. Natulog na lang sila sa pangit ng boses ko ba? Buti hindi nabasag yung earground ng mga baby na kinantahan ko. Nakakaloka.
Ayan. Ayan, meron na akong 1 hour. Yan, ang bilis, no? Parang kailan lang. Kanina lang nag-open lang ako ngayon 1 hour na. O, diba? Susubukan ko pa magkalahating oras. O, diba? Ayan, Sisi Kuy, hindi mo na ako magpe-play sa'yo, diba? Pero na-play na kita before, diba? So, yung playlist mo, dagdagan mo pa yon para pag nag-play ako, madami. Siguro wala pang 1 oras yung playlist mo na yon. So, dito sa GC, ito kasi, pag nag-play sila dito na playlist, 66 video. Alam mo, non-stop. Grabe, non-stop yung playing. 66 video talaga ang ipi-play mo. So, marami kayo dito. Watch to watch naman siya nga talaga. Ito, nakagawa na sila ng playlist. Lugod. Nakagawa na sila ng playlist. Nakalimutan ko sila i-PM na hindi muna ako sana in-add. Wait lang guys, sisilipin ko lang yung playlist. Kung anong video ko na nilagay nila. Ito guys, 68 video. Ang dami. 68 video. Ang kailangan kong i-play. Papahinga muna ako sa pag-play kasi isa lang yung cellphone ko. Isa lang yung cellphone ko kaya papahinga ako sa pag-play. Dati kasi 3 yung ginagamit ko, nakahiram ako. Kaya lang isa na lang ginagamit ko ngayon. Kaya hirap na ako mag-play. Tapos may wifi pa doon sa pinasukan ko doon sa trabaho kong una. Kaya nakakapag-play ako. Pero ngayon, load na yung ginagamit ko. Kaya padadamihin ko muna yung video mo. Kapag okay na, yung medyo nasa 40 video na, yan, i-play ko yan. Sigurado ang video mo. Oh, wow, ayun yung inilagay nila. Nasa itaas na naman ako. Kailan ko kaya ito matatapos? Ayan, ito ang kailangan kong i-play na naman. Kailangan ko talaga itong i-play ng bonggang-bongga. Tapos yun. I-playlist kita pa kapag madami na yung video mo. Hindi na rin ako nakapag-play CC. Uy, isa lang CP ko. Okay lang yan. Ako nga din, isa lang din ang CP ko. Kaya hirap ako mag-play. Saka load kasi talagang ginagamit ko ngayon. Kaya hirap ako mag-play. Pero baka sa susunod, na to yung bang maging okay na yung yung magkaroon ako ng work, tapos sa pag-work ko merong wifi. Yung pag may wifi na, doon ako nagpi-play. Kasi yun ang ginagawa ko doon ako magpi-play. Sa merong wifi. Sa work ko yung ginagawa, kaya lakas ng loob ko mag-play. Kasi may wifi doon. Kaya sinasabi ko talaga magpi-play ako kasi may wifi doon. Pero kung sa load lang, naku patay ang naglason, ubus ang load ko noon kapag nag-play ako. Pero huwag ka mag-alala, talagang ipi-play kita kasi yung mga na-experience mo, nanggaling din ako dyan, pinagdaanan ko din yan sa mga WH na pagdaanan ko yan, ganyan din ako nung una. Kaya alam ko naman na kailangan mong tulong-tulong talaga sa pag-angat, ganun lang yung kailangan natin gagawin. Kaya kailangan talaga na mag-play ako sa'yo. Para umangat yung WH mo, para ma-monetize ka, di ba? Pero ang pinakamalaking WH na makukuha mo dyan is yung mag-live ng mag-live. Kasi malaki talaga makukuha mong WH kapag nag-live ka. Oo. Kasi gagaya nga nag-live ako. Kung ilan yung nag-join kanina, may 5 viewers ako eh. So, makakakuha na ako ng 5 hours. Plus, may kalahating oras pa. Pag may kalahating oras pa, sabihin mo na mga 3 hours yun. Yung ilaw ko nakabukas pa. Yung plus 3 hours yun, di makakakuha din ako makakagain ako ng watch hour na mga 8, ganun. Mga 8. Ayan. So, dagdag WH ko din yun. Tapos yung views ko umaangat. So, kailangan ko, umaangat. Pag bumababa yung WH ko, kailangan ko mag-upload ng mga short video. Para sa views ko. Pero yung WH ko, kailangan ko talaga mag-live. Kasi, bababa. Baka ma-demonetize ako. Yun yung isa pang iniisip ko. Baka ma-demonetize ako kapag pinabayaan ko yung WH ko. O nga pala, shoutout nga pala sa'yo, Ray Grease. Mega long shoutout nga sa'yo. Nasaan ka na? Kahit mag-pop up ka ng heart dyan, kamusta ka naman? Kamusta na?
Ayan, si Ray Chris nga pala guys, very legit at very supportive ko yan talaga at number one na talagang nandiyan dyan, naka-standby, naka-silent viewer ko nandiyan dyan na talagang nagpe-play ng aking WH, walang sawa. Kaya umulan, bumagyo, umaraw, anumang issue ang pinagdaanan, talagang magpe-play yan siya ng bonggang-bongga. 8 tabs, ipi-play niya ako talaga yung video ko para sa WH, yung mga research, mga ganyan. At naglalaro siya ng harang sa ngayon. Hindi nga lang siya bumaba. Hindi siya bumaba. Niintay ko nga siya bumaba kahit kumaway lang, ganon. Pero hindi ko nasilayan ang kanyang bakas. Baka nagtampo yun siya kasi hindi ako nakapag-text. Sabi niya kasi mag-text daw ako kapag mag-live. Pero chinat ko siya na naka-live na ako. Kaya lang hindi siya nag-iwan ng bakas sa aking live. Kaya eto, iniintay ko pa rin siya. Ngunit subalit ang data puwat, wala pa siya. Hi sa inyong lahat dyan guys. Ayun nga pala guys, malapit na akong mag-end. Naka 10 minutes na ako and more. Bago pa malaglag yung LS ko, kailangan ko na mag-end. Oo. At maraming salamat sa lahat ng mga tumambay at nag-support sa live ko. Thank you so much sa inyong lahat. At sa walang sawang pag-support, nawa ay, hindi kayo magsawa, char. Nakakasawa kapag walang kwenta yung live ko, diba? Nakakasyunga-syunga lang. Pero kasi kailangan ko talaga, no choice guys, kailangan ko talagang mag-live. Kasi yung WH ko, kailangan mag-grow. Meron akong yung V8 ko, hindi ko pa siya nagagamit ng matino kasi kulang ako ng speaker. At hindi ko siya alam i-operate. Nahihirapan ako. Paano ko yan i-operate yung V8 na yan? Kasi bala ko kasi kumanta, kahit hindi ako expert kumanta, bala ko talagang kumanta. Pinapakanta kasi ako, char. Hindi naman ako singer, pero pinapakanta ako. Hindi, para maiba lang. Kasi may mga effects kasi yung V8. Gusto ko sanang ma-experience gamitin. Kaya lang, kulang ako sa kaalaman kung paano ko papaganahin yung aking V8. Kulang din ako ng speaker bo. Kaya, hindi ko alam kung paano ang gagawin ko sa aking V8. Luluman na yun siya yan guys, aagawin, aamagin at magkakaroon ng agyo. Hindi ko pa siya nagagamit ba? Puro lang ako testing. Ganun na. Ganun na lang yung mangyayari. Testing na lang ng testing. Ayun. Nakapag-save na ako ng aking playlist. Naglinis ako ng aking bonggang-bonggang remove. Kailangan ko maglinis na mag-clean history ba kasi clean history. Kasi magpe-play na naman ako ng maraming video. Ayun nga pala guys, malapit na ako mag-end. See you around guys. Gagala kasi ako sa ibang mga YT, ibang live. Oo, kailangan ko kasi mangisda dahil kumukonti na ang aking banana. Nagmumukbang si Lolo, pinamukbang niya sa kanyang apo. Nagugutom daw yung apo niya, kaya naman nalalagasan din ako ng banana na wala akong ginagawa. Kusa siyang naglalagas mag-isa niya. Oo, kaya kailangan kong gumala sa ibang mga live. Nag-clean history ako guys. Kasi nag-save na ako ng playlist, tapos mayroon pa pala ako, hindi pa pala ako nakapag-clean history. Ayun, kailangan kong gumala para mangisda ng bonggang-bongga. Ayun, watch later. Ay, ganun pala yung gagawin mo. Okay. Tapos dito sa may video like, wala naman. So, mamaya ko na lang siya ayusin pa. Ayun pala yung pag dito ko dinilit, remove. Hindi. Wala na, ayaw niya na umangat. So, kailangan ko na lang i-screen video para ma-send sa page. Screen video. Naantok na rin ako. Ayun, ganun.
And guys, mag-end na ako. Maraming salamat sa lahat ng mga nagpunta sa aking LS. Maraming salamat sa pagtambay, sa pag-support. Thank you so much sa inyong lahat dyan, guys. Ayan, babawi ako sa inyong mga live, sa inyong mga sa inyong mga upload. Ayan. Thank you so much. Ayan, mag-end na ako. Maraming salamat. Kita tayo sa mga next live na nagla-live. Sounds. Ganun pala yun. Kaya pala hindi ko naririnig. Yung cellphone ko na to kasi guys, maraming gumagamit. Kaya minsan nagugulat ako bakit nag-iiba. Nag-iiba siya ng mga nilalagay-lagay ko dito. Wala nga yung picture ko dito. Bye na, Tia Kat. At sa lahat, salamat po sa pagtambay at ingat po kayo palagi dyan. And God bless. Ayan. Maraming salamat po, Uncle Joel, sa pag-support at sa pagkamusta sa akin. Yun nga, na-miss ko nga naman talaga yung mag-live. Tagal po kasi hindi nakapag-live eh. At sa lahat ng mga nagpunta sa live ko, thank you so much. Ingat kayo palagi and God bless us all. Kita tayo sa ibang mga live. Thank you sa pag-support. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, guys. Mag-end na ako. Bye, everyone. Bye.